Halo tayo. Can't stop believing. Live. Tay, meron pa yung complete mail. Complete mail yung pwede mong report. Yun. Ayaw nga pala. Yun, pasok po kayo. For viewers. Init. My viewers.
Yo, yo, yo. Yan na siguro yung ano, truck. Yung hollow blocks. Ay, dito. Oo nga eh. Ang nilipat. Init. Oh, sabi ko. Lang. Edi ah. Tado ni kaluyo umaga. Mana ni tadi? Dah kita. Ayan yung hollow blocks. Sakto. Dumating na yung hollow blocks. Na-deliver. May hollow blocks na. Yun. It viewers.
kuha. Di pa man sinusulit. Pungpong. Pasel. Dardaran niyo, last na kayo. Ay, si Manay Jenny kaya kami. Si Manay Jenny ate, lang mo ano lang. Saan mo nagpasirot na. Ako po, saan po ka na ko? Kung gusto mo, isulit mo na lang. Diba? Yun. Babad muna tayo ng ano. Ng pang-asintada. Ni Kuya Gatcho. 6 viewers, hello. 1 hour lang yung ano live natin. Patay mo na. Daran na ang buwasan ko. Tapos kung po kasi kripit ko. Daran na kung kapatan ko. Ano ko na katapilit. Daran. Hello. For viewers, hello po. Against the light. Lipat natin sa kabila. Mainit. Mainit. Yo.
tubig. Bibi, ari na si Balde. Inukos ko gayud sa inula. Balde! Inubos na. Ayun siya. Ikabaya ay atag timpla ko ko. Ito na. Hindi mo ni padadara ito. Digdali ang padara mo nga sa balba. Kaya lang, magtitimpla pa ako ng Diyos, tagal ng tubig. Balik na ko ng Diyos, pagod. Sige, pagod na ko kami siya.
pinapipigla ko na pa sa akin. Dalian mo na, di ba yung mag-ano doon? Ano di, naiisip ko na naman. Hop! Ha? Ano? Pagkakabi na pinapigla ko. Hindi ko na po ibang marami ka ni mo. Ha? Butang imang nani kaya saan ka panugat-ugat. Kadi na nga ni. Sa di sa namang kamulikod, bigsagod. Ano na diyan? Hello po. Salamat po, Kuya Rini. Live lang muna tayo. Live. Bibidalian mo sa umuna kung kuha ko. Timpla mo na. $12 million viewers. Ano na kuya? Ay, pag sa kita, yan.
Ako kaya sa ang ganda na sa pagkukulang ko at yung mga burado. Tadi ako lang mo dan. At kita umano mo. Load lang po kayo dyan. Mainit na. Po! Amo. Snack muna raw, snack. Eat viewers. Yun. Si Mary. Usad po at pa violet adi ah. Tama mo. Mali agi po. Sad na dito. Kaya kita di mo tapos.
Bilis, hindi ko pinangang tubig. Ito. Ito. Ha? Snack time. Di ko lang po alam kung pupunta si Rika. Snack muna daw po kami. Yun. Snack muna. Amo. Ay. Snack, snack. Alright. Pwede ka sa mangganoy kung okay lang sa'yo. Ha? Pwede mo tabas-tabasan yun. Kasi ano naman yan. Para may content ka. Kung kaya mo. Tabas-tabasan mo lang muna ng mga sanga-sanga. Pwede na yung reverse dyan. Slow. Pahulog kunti. Agdal lang, tapos kahit hindi mo na lahat eh. Buka lang isang vlog mo. Tapos tabasin mo, parang agdal. Mainit na. Ha? Mainit na naman ako. Oh, sige. Baka makausog naman. Baka makausog din naman si Ricardo. Kaya, delikado mag, ano ka dyan sa likod mo. Alam mo, may paulit-paulit. Lalo ko gutom. Kahit hindi gutom. Pag matake yung ano niya, Kahapon nga, bagong kain ako nun. wasan mo, ay tubigan mo. Basay mo, ano. Hindi na luan ko. Dapat ang pinapawis ang galangan ng Ano ko yan? mga kadalagaan. Buusan daw ko ni Rika nung ihi niya eh. Sige daw ang gamot yan. Hindi ko alam. Sige daw, bubuo. Hindi alam. Ihi niya daw. Kumasak ka na. Hindi ko daw alam. Yan daw ang gamot. Buusan, inumin. Inumin mo ihi na Rika. Timpla. Buhos. Buusan ng ihi. Gamot daw yan sa may usog eh. Shut out. Hindi, magrawang sa ano? Ay, isang gamot doon, tulak. Ay, sa Kasi usog eh. ano te? Tulak ang gamot doon eh. Iusog ka lang naman eh. Yung babae tayo, pag nalaman na may usog eh. Kaya nga. Pag ganun-ganun lang ako ngayon. Naliwaan ka ng asawa. Snack. Pasok tayo sa ganyan. Pag okay na. Paharang-harang pala eh. Sa naghanap buhay. Sige, bus mo na. Yun.
Kamu ko sa damulagay, ano? Talaga to. Saluhin mo, tayo. Lahat, yan eh. Saluhin mo. Salamat, Kuya Noli, Gatcho, Vince, Tatay, Alamid, yun, Ika, Mary, lahat. Salamat po. Shoutout. Renante. Linabok. Opo. Paano yung sunod? Kaya pala nabiyag siya ni Kuya eh. Snack muna po. Sa magandang araw mga striker. Ito, same lang. Same as usual. Kay Mary sa bahay lahat. Ano tayo nung lulutuin ngayon? Yo, mga paring Jason natin dyan. Yan, hello sa inyo. Sana yung picture na yun? Tinago ni Mary. Tinago na Mary. Tingnan mo. Kanina kasi may nakita akong ano. Tinago. picture dyan. Doon ni Burod, bagad to. Ha? Ni Burod. Tingnan mo niya pala yun. Tinago. Ano yun? Yung dalaga pa. Picture yung album. Dito tayo. Ayan ito at malapit-lapit na po matapos ang bahay ni Mary. Nung isang araw, Kung talagang uminom kayo at channel ni Vince. mga isang linggo or ganun. Malapit na rin po ang house blessing nito. Kaya pala nabigyan ni Vince. Palaban. Palaban talaga. Alam na. Tapos ang karaoke pala dito, libre lang. Sagot ng kahapon yung ginamit, free lang yun. Sagot ng kagawad. Ang galing ng kagawad na yun. No? Free video okay. Pero dito lang yata sa malalapit sa kanila. Yan, nawa nasasakupan siguro. Ewan ko lang ha, di ko sure. Baka pati na vlogger. Baka. Oo. Ayan, malapit na pong ma-monetize si paring Jason sa si Dentec. Halos naghahabulan silang dalawa sa watch hour. Halos kaunti lang diferensya. Pero feeling ko mauna si Dentec. Tapos paring Jason, 200 na lang, no? Views ang kulang mo. Bago mag 4,000. So, kuha na yan. Kuha na rin niya yan. Ayan, at ayun. So, na-apply na rin niya. Abangan nyo ang TikTok Alam na. namin. Alam na. Mag-monetize na ni Jason. Mag-Hilton daw tayo. Blowout. Oo. Meron talagang Kasi nung ganyan lamang yung lechon manok, eh, no? Kala mo isang baboy, ha? Basta lechon. Yung lechon manok, umalaga lechon. Matik yan. Wala man sinabi ano tayo. Basta lechon. Kahit na sa... Swimming tayo. Lupit, swimming. Madami yun tayo, eh. Tayo. Gripo. Gripo nga lang, magbomba. Swimming talaga yun. Swimming pa rin naman yun. Hindi naman tayo sa batulit. Hanap tayo ng bibi. Pwede. Tulya. Panay Sabay nga- swimming na. Style. Panay nga yaya ni tatay Sisig kahapon. style. Pupunta na sa... 1 minutes na. Renante, Linabok. 44 minutes, ang bilis, ha? Yan, hello, Renante, Linabok. Rene, ayan, hello. Yan, hello sa mga naandito ngayon. Richard Aranyas, yan, hello po. Yo. Ayan, may merienda lang. Merienda. Malayo na po ang transformation ng bahay nila Mary. Pakalayo ng transformation. Baka bukas na mabubuha niya. Amot nagkapan. Medyo nakapalakita yan dito sa harap. Yan po, siyempre salamat doon sa mga sponsor natin. Viewers, yan, all viewers, salamat. At yung kay Ricato, ayan, ongoing po yung pag-ipon natin ng pondo para doon. Panibago na naman. Panikubago. Suporta.
Linabok ko ano, susunod ng bahay kay Rika to. Abangan namin. Amin. Amoy. Kuyang Imit watching. Kuya Emit. Ayan, Kuya Emit. Ayan, salamat Kuya Emit sa sa patuloy na suporta. Lalo-lalo na sa team. Maraming salamat sa full support ni Kuya Emit sa buong team. Ayan, siyempre paring Ruben. Ayan, at marami pang iba na mga sponsor. Kuya Marvin, ayan, nag-asin ni Kuya Jericho. Ayan, Mr. Marines. Si Kuyang, siyempre salamat kay Kuyang. Oh, Kuyang. Sa akin na siguro siya. Redaktyo. Ano? At ayun, tapos na magmerienda. Balik tayo sa matigas na simento. Balik tayo sa matigas na simento. Yung tindahan. Ganda na. Ha? Amo? Mo Alex. Saglit. Live. Oh! Live. Magluluto na si Masama ni Alex. Kaway. Good morning. Siya yung sa mga idol natin ng panahon. Siya yung laging nun sa amat ko. Lagi itong panalo. Anong taon na? Mga 90s, no? Ang kasagsagan niya ng 90s. So, ano pa ako nun? Nagdalong pa lang. Sorry kasi po nagkakakanta kami. Kaya baga, lumapula di mga dia pun kami kulong sabong na mo tingin. Nama ko. Nakadakol. Nanga pala sila ng isda. Sa tibil mo sila mga 50 kilo ka na dyan.
Tutok na tutok. Yun, 16 viewers. Kuya Imit. Nagpalipad, salamat. Pwede ka na palang palit. Oo, pwede. Salamat po. Salamat. Ito. Ay, Kuya Imit, salamat po sa pakulay. Salamat. Ayos. Oh, so kapag ma-hit na niya yung requirements for monetization, ma-claim na yan ni parang Jason. Ha? Sorry. Hindi na naglalaban. Dahil dapat mga bagoni. Pero kung mga consolation price araw ko gusto ko no. Yan na mo sabi pag kulang di. Hindi consolation. Lupit ko consolation ba? Kursa din sa nato. Ako at nag-audition. Hindi ba nag-audition? Wala. Sobrang training na. Nag-audition, nagpili ka na. Train ka nga yan. Pagpiliyon. Tapos so, price card po. Train kami. Nadalis na ito koon. Puwas ganad to. Puwas ganad to. Soltero. So, panlaban niya. Yung magdudubli ka na baga. Aray, Pangat G.O. aar pa din ang gulo. Makasip mo. Udin pa. Subakla ka yun. Subak si Aray. Ramos. Si Ramos. Ay, gini ko. Gini. Tulumag mo. Tulalaki ng gana. Tulalaki ng gana. Maluya mo ng tumpo. Yan yung bago siya nakakita. Maluya to. Agad ko pabubag. Diyan sa sukatang taon ni Bando baga. Napatulog banggit. The prayer. The prayer. Ano mo makakakanta na katingon? Drama. Pero maluya mo ako. Diba ako nga. Ako matibay mo na para kantang Audition pa kaya nga. Ito baga. Kuya. Gulo ako. Ayo. Kaya mo daw ako bigay. Ito ang tingin nito. Gagdan. Pero ang kanta sa tingin ko niya matibay ako.
katatungan dito sa Biblia. Pumupunta dyan eh. Sabi mo ni masunod ko mga buwatan doon. Yun, 12 viewers. Kainan na naman. Snack lang po yun. Nasa likod si Kuya Noli. Yun, salamat sa suporta niyo po talaga. Kunti na lang mamomonetize na tayo. Richard Aranyas, salamat sa sipag at tiyaga mo. Paring Jason, sana monetize na channel mo. Yo, salamat Richard Aranyas. Kunti na lang. Moderator daw. Kuya Rini, Kuya Noli, yo. Hello Kuya Noli, salamat. Yun. 6 hours. Gulang pa lang, order siyo. Ang halo pa. Kalahati.
panahon. Kahapon sobrang init talaga. Grabe. 11 million viewers. Salamat. Ha? Ha? Ang loob ko na. Siral pa. Ang tabay. Yun, Kuya Rinanti. Dahan-dahan lang, Jason. Busog pa po kasi. Bagong isna kaya gamitin yung ano, lakas. Gamitin yung lakas. Bilan ko to ng kunti para bukas pag-alo. Hindi na sipsipin. Bago itong pang, bilis mo. Pagkala mo doon? Balik-balik kata. Oo. Binisip ka agad. Amo ba? Para malapit yung gagalawan natin. Inom muna ng tubig. Eric!
Natapos ka na? Ha? Natapos ka na? Di pa po. Malapit na yan? Opo. Haluin natin.
tayo, uminom lang tayo kasi thank you sa 12 viewers. Shout out sa lahat. Yo yo yo. Uy, si Kuya. Hello. Regison. Congrats po. Salamat po Kuya sa suporta. Salamat. Salamat. Hello. Oh, naka-isang oras na pala. Isang oras. At maya-maya po mag-out na po ako. Nagpas isang oras na. Maya-maya muna. $11:13. Medyo makulimlim, parang uulan. At sila Mary tsaka si Alamid nagluluto ng tanghalian namin.
ayun, pinagpawisan tayo. Nawala yung ano, pakiramdam ko na parang lalagnatin kasi kahapon bigla akong naggilamos. Kasi pagkagaling ko dito, tinawagan ako na magdadrive. Bigla akong naggilamos, biglang sumama yung pakiramdam ko kagabi. Trangkasuin, yun ngayon, pinagpawisan, nagpala, yun nawala. Yun, kaya kailangan talaga pawisin para may labas yung ano, pasma. At ayun po, mag-out na po ako. Kasi isang oras kalahati na rin po yung live natin. Salamat po sa mga nanood. Suporta. At kay Kuya Imit sa lipad po. God bless. Alright, hanggang dito na lang muna yung live natin. Salamat, maraming salamat. Paulit-ulit na pasalamat. Bye-bye.